Good morning! Welcome back to our YouTube channel of Noise TV. So for today's video, kung makikita ninyo, may mga nakalatag dito ng mga ingredients. Ayan, and sa kasalukuyan po tayong nakakatanggap pa rin ng mga ayuda galing sa gobyerno, gaya ng noodles, itlog, at mga canned goods. At bilang selebrasyon namin, dahil umabot na kami ng 1K subscribers noong nakarang araw, ayan, so maghahanda tayo gamit ang sardinas. So bakit nga ba tayo hahanapan ng ibang ingredients? Meron naman tayo sa bahay, diba? So libre na siya. And masarap pa. Depende lang sa atin kung paano natin yung siya lulutuin. Okay, so this time, mag-share ako sa inyong 4 na putahe na gamit ang sardinas. Alright, so dito meron tayong siling haba, meron tayong paminta, ito sili ulit, may sibuyas tayo, merong sibuyas dahon, maitlog, pampalasa, depende sa inyo kung ano yung pampalasa ninyo. And then, syempre ang ating sardinas. So, may dalawang tayo, maanghang at saka hindi. So, gamit itong mga ingredients, magluluto tayo ng sisig na sardinas. Okay? And then, dito naman, gamit ulit ang sardinas, syempre, ang ating main ingredients. Meron tayong carrots. Ayan, may carrots tayo. May bawang or garlic. May onion or sibuyas. Meron tayong siling haba. Ito siya, optional lang itong siling haba. Nilagyan mo lang siya kasi mahilig kami sa maanghang. Okay, so kung may mga bata, huwag nang lagyan. And then, meron tayong paminta. May 2 itlog. And, ito siya ay malunggay. So, kailangan lang siyang tagtarin ng maliit. And, ang pampalasa ulit. So, kayo na bahala kung ano yung pampalasa niyo. And, next is, ito naman. Ito, meron tayong carrots. Meron tayong onion, sibuyas. Meron tayong dahon ng sibuyas. And, garlic or ang bawang. At meron tayong, ito siya, wrapper. At saka yung sardinas natin. So, gamit itong mga ingredients, makakaluto tayo ng Lumpiang Sardines. So, excited na ako. Mukhang masarap yan. And then, syempre, huwag naman tayong puro mala. So, magsasabaw naman tayo this time. So, gamit itong sayote. Meron tayong kamatis, may sibuyas, may bawang, at syempre yung ating main ingredients. Okay, so, gigisahin natin itong sardinas at lalagyan natin siya ng sayote. Ayan, so tara na, samahan niyo ko magluto. Ayan, so unahin natin lutuin ang tortang sardinas. Ayan, so una ilalagay muna natin siya sa gayan. So, and then, ang kukunin lang natin dito itong laman lang. Separate natin siya. Sasantabi na lang muna natin yung sabaw. Okay, and then, pipinuhin lang natin siya. Ayan, pipinuhin natin siya. Then, ilalagay natin ang itlog. Ayan, 2 itlog ang gusto kong ilagay para masadong-lasado. Ayan, so kung merong nabasag, alisin lang natin. Ayan, so may itlog na tayo. And, ilalagay natin yung iba pang ingredients. So, ilalagay na natin yung carrots. Ayan. Yung bawang natin. Sibuyas. Yung siling haba. Okay, pampanggang. And, itong malunggay. So, malunggay siya. So, ito siya, itong mga ingredients, yung mga sukat, depende sa inyo kung gaano karami yung ilalagay ninyo. Lalagyan na rin natin ang asin. Ayan. And, yung paminta natin siya. Pampalasa. Ayan. Yung paminta natin. Ayan. So, kung nalagay na lahat, i-mix lang natin siya. Ang dami ng ating mix lang natin siya, balanse lang dapat. Okay, so optional pala, pwede rin kayong maglagay ng
ng flour. All-purpose flour or ang harina. So, isa lang ang ilalagay ko. Isang kutsara. 1 tablespoon lang. Para ano lang siya, para maging sticky lang, hindi maghiwa-hiwala yung ating mga ingredients. So, siguraduhin na na-mix natin lahat. Yan, di ba? So, kaya nang sabi ko, kayo na bahala sa lasa, estimate lang kung ano yung lasa nyo. Iba kasi, mahilig sa sobrang alat, yung iba naman ayaw. Ayan, so pwede na siguro. Ayan, so tara, ano na natin siya sa kalan.